Dalawang putol na kamay ng tao ang natagpuan sa loob ng isang icebox na iniwan sa barangay Bagong Bayan, Masbate City, alas 11:10 ng gabi nitong Lunes, July 28. Ayon kay Police Captain Vicenta Palo Di Macuja, officer in charge ng Masbate City Police Station, isang concerned citizen ang nakapagpaabot sa kanila ng impormasyon patungkol sa insidente. Lumalabas naman sa kanilang investigasyon na dalawang lalaki ang nakitang may bitbit ng nasabing icebox at iniwan malapit sa post office sa nasabing lugar. Sa kasalukuyan, ma'am, ay wala pa rin po tayong pagkakilanlan doon sa nasabing dalawang lalaking na nakamotor na nag-iwan itong thermogest. Subalit ang amin pong station ay patuloy na nagkakandak at hindi po tumitigil sa pag-iimbestiga para makilala at mapanagot po itong dalawang lalaki. Sa ngayon ay hindi pa rin natin malaman kung anong motibo, kung bakit ito iniwan at maging ang motibo kung bakit naputol o pinutol itong nasabing dalawang kamay. Dagdag pa niya, may lumapit sa kanila at sinasabing ang nakuhang kamay ay kamay ng kanyang live-in partner dahil sa mga tattoo nito. Kinumpirma po ng kanyang kalibin partner yung tattoo nasa may bandang braso sa may taas-taas itong kamay na ang nakalagay doon ay bulaklak, kaya nakilala niya, saka yung pangalan na Jamit 03 na ibig sabihin daw ay pinag-combine, pinagsamang pangalan nila bilang magkapareha. Agad niya pa itong nakilala na ito nga yung kamay ng kanyang asawa. Dahil po according dito sa kanyang kalibin partner, itong kanyang kalibin partner ay umalis po ito ng bahay noong July 27, 10 p.m. na hindi nila alam kung saan pupunta. Magsasagawa naman ng DNA testing para makumpirma ang pagkakakilanlan nito. Nananawagan po kami sa lahat po ng nakakapakinig, lalo na po ang ating mga kababayan dito sa Masbate na manatili po tayong kalmado at huwag po tayo basta-bastang naniniwala sa anumang dagdag na kwento o maging bahagi man tayo ng pagpapalala ng sitwasyon dahil ito po ay hindi makakatulong sa ating mga kababayan. At panawagan din po namin sa lahat ng nakikinig na kung kayo po bilang kapartner namin sa community ay may mga impormasyon o pwedeng makatulong sa amin, bukas po ang aming himpilan at nawa po magtulungan po tayo palagi para sa mas mapayapang Masbate. Sa ngayon, nasa punerarya pa ang dalawang nakuhang kamay habang patuloy naman na pinaghahanap ang katawan nito. Para sa mga balitang Tatak Bicol, May Insinares.